maluking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok Iran Kabaloyan ko Jad Baloy na Bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, tansay pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle all the way. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun?
garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalopyo da sayang kabuwasan Makterion Lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Mojares. Kaibangat si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Ago natan na Lunes Petsa 5 at bulan na Enero 2026. Jada saray ulo na balita da lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Pinalit ya kampanya kontra delegal ya droga, Dagupan City Police analonggaring 400,000 pesos kantidad na shabu asamsam. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Pidikab driver embatek yung patambalan kaya rin pinulan tunyaso dilin lamanto. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Lapod baka, duwaran na lalaki at tubakyar at karsada. Sakay suinatoy. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Duwaran motorsiklo ng banggaan sa Kaimatsu dead on arrival od hospital. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Unda pagtayo da saray ulo na balita da nasyonal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Sara Diskaya unarap natan yaagaw at unaan ya flood scam trial. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 633 billion hard sopa shadow pork walad 2026 sa budget. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. DOH Hospital akakod white alert the translation 2026. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Military attack na Estados Unidos ng resulta ng pakarol ng Valenzuela President and Mrs. Tunya. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabuwasan tanatan wadyara detalye at balita da lokal. Sitenta gramo na shabu asakutin otoridad di syudad na Dagupan di ginawan na drug bypass operation. Nasaraya kabiyangan na Dagupan City Police, Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit, Police Station 6 at na PNP Drug Enforcement Group
Special Operation Unit 1, jada koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. Lapod gangalmutlan ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbela Merculio, makalanor at pinaalat niya kampanya kontra illegal ya druga. Sa tanya anti-drug bypass operation, so ginawa dyan da barangay Bunuan, Binlok, Siyudad na Dagupan. Yan ang resulta din paka-arresto na duwaran suspects. Yatagara da balay na Tayog, Pangasinan. Asamsam da sari suspect sa patiran na heat shield da transparent plastic sa siya. Yan ang karga na siya buya walay balaton na walay balurton na 476,000 pesos. Akumpis kamatad saray suspect. So mobile phone, timbangan na Cebu, body bag, improvised paper parts, motorsiklo at mark money. Yan sa da bypass operation. Sa tanya impakaresto da saray suspect. So inalaan na alternative recording device. Tan si Karayan sigapan na kaso ng sunggay na seksyon na 5 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Drug Act of 2002. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Inatoy sa kaya laki alagan niya tatambalan so kay bato niya. Iya driver at patambalan. Kaya rin si Karaya na aksidente at niluganan dan motorsiklo. Yagawad oras na alas 7 na labi, jad barangay Kabambanan na Manawag, Pangasinan. Jad investigasyon na pulis sa Manawag. Lega niya si Karaya umbabatek jad karukuyan na highway. Imiwas so driver at sakay yabaka. Ya walad gilig na karsada tanong bultang lawari at abitlan lugar. Jad asata niya yung pakaiwas na saray biktima. Aksidente na bimanggay at papasabi ng kotse, ya singigan na ingkagamor na sugat at nandurang parte na lamandaran niya. Tampol ya si Karay imbatik jad patambalan, bangbalat indiklaran na dead on arrival. So angkas ya biktima, lega niya sa driver ng motorsiklo sa pulisya pampapabig, dabitlan patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Pulis mo ya tatambalan na supidikab driver ya taga Mangaldan, Pangasinan. Kaya rin si Katoy limuob da sa kuyabong tana sinalsalanto niya sudilin na lamanto. Agawa so insidente oras na alas 10 na Kabuasan yada barangay Pugo dabitlan na Baloy. Base investigasyon na pulis limuob so abitlan na biktima dabong na kaabay to niya tan si katusunan amok tan na sinalsalan to niya so lamanto singigan na samaya impakapuol to niya tan na apulamot iraya kagamitan na loob na abong umpapoy investigasyon yanan na amos na gasolina so abitlan laki tan biglaton na sinalsalan so lamanto akagamor na burn injury sa biktima. Yasi katoy batik, jada patambaran. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Dead on arrival, da patambalan so 46 anyos ya laki. Kasumpalan niya na aksidente, jad bali na Labrador, Pangasinan. Agawa so aksidente, oras na alas 8 na Kabuasan. Jada barangay San Gonzalo, bali na Labrador. Jada ginawa investigasyon na pulis Labrador sa may biktima suman na mamaniho na motorsiklo tan na overtake at tutumukan tunluluganan. Yasingigan na sama impakabangato niya at kaabugatan to na motorsiklo. Lapod sa tanya yung kagawa bimantak sa duwaran drivers. Yasikaraya kagamor na sugat jad nanduruan parte na laman. Tantampol yung batik dyan dapat tambalan bang balit sa dasaray driver. So deklaran dead on arrival. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan ere katibukulan niya balita da lokal antis telon dapag dasaray balitad nasyonal. Wajanire pigaran pa imano.
Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, itagay ang tunay. Tatak ng tapang, tatak Ginebra. Drink responsibly. Itagay ang tunay. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kaposan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:17 na po ng umaga. 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Nakatakdang humarap ngayong Lunes, Enero 5 ang kontraktor na si Sara Diskaya sa kauna-unahan nitong paglilitis sa Lapu-Lapu City Regional Trial Court sa Cebu, kaugnay ng kasong flood control projects. Ayon sa BJMP, todo bantay ang female dormitory jail sa kanilang lungsod, kung saan nakakulong si Diskaya at iba pang opisyal ng DPWH na lilitis sa anomalya. Ayon kay Jail Chief Inspector Ivy Christine Manigos, ang warden ng female dormitory jail, tiniyak din ni Manigos na may sapat na security measures para sa ligtas na pagbiyahe kay Diskaya mula sa kulungan patungo sa korte. Nakasentro ang legal na proseso sa motion to quash sa warrant of arrest laban kay Diskaya na inihain noong December 19, 2025. Gayon din ang pagtatanggal ng motion sa warrant of arrest laban sa mga kapwa nito akusado sa mga opisyal ng DPWH at construction firm nito. Inaasahang dadalhin si Diskaya sa RTC Branch 27 sa Lapu-Lapu City upang dinggin ang ruling ng korte sa mosyon, kabilang ang kahilingan ng akusado na manatili sa kustodiya ng National Bureau of Investigation o NBI. Nakatakda ang pagbasa ng sakdal kay Diskaya sa January 13, kung saan pakikinggan ang plea sa korte. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nagbabala ang mga watchdog group na mahigit 633 billion pesos sa 6.793 trillion ng pesos na 2026 national budget ang maaaring magamit sa korupsyon o patronage politics kung hindi ito ibibito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Inihayag ito ng People's Budget Coalition at ng Round Table for Inclusive Development
Ilang araw bago ang nakatakdang paglagda ng Pangulo sa pambansang budget, sa liham ng grupo kay Pangulong Marcos, sinabi nito na puno ang panukalang 2026 national budget ng tatlong uri ng pork: hard, soft at shadow pork. Kaya kailangan ng masusing pagbabantay ng mamamayan. Paliwanag ng grupo, ang tinatawag na hard pork ay tumutukoy sa humigit kumulang 180 billion pesos na halaga ng mga proyektong pang-infrastruktura na nanganganib na maulit o maging sobra ang presyo, kung saan kabilang dito ang mga kalsada, tulay at flood control projects na nauhubog ng diskresyong politikal sa halip pa ng maayos at makatwirang pagplano. Sa halip na tuluyang i-veto ang mga proyektong ito, iminungkahi ng mga watchdog na buksan ang mga ito sa citizen monitoring o aktibong pagbabantay ng publiko. Tinutukoy din ng mga grupo ang Bantay Bisto proyekto, isang inisyatibong isinasagawa katuwang ang DPWH at iba pang organisasyong panlipunan na naglalayong ilantad sa publiko ang mahalagang detalye ng mga proyekto, kabilang ang gastos, kontratista, lokasyon, dokumentasyon ng larawan at mga obserbasyong isinusumite ng mga voluntaryong tagamasid. Iminungkahi rin nila ang mga proyektong pag-infrastruktura na nagkakalaga ng 600 billion pesos sa ilalim ng isang executive order ay dapat mapasailalim ang isang multisektoral at pinopondong mekanismo ng citizen monitoring. Para naman aniya sa soft pork na inilalarawan bilang mga programang may malawak na diskresyon ng mga politiko, nananawagan ang mga watchdog na ang 210 billion pesos na pondo para sa ayuda ay gawing mga programang nakabatay sa karapatan at malinaw na alituntunin. Ayon sa kanila, ang pagpapatupad ng mga programang ito ay dapat nakabatay sa malawak na konsultasyon sa mga profesional sa kalusugan at mga eksperto sa social protection. Samantala, ang 243 billion pesos sa unprogrammed appropriation sa inilarawan nila bilang shadow pork na dapat ma-veto dahil sa nila ay limited transparency and legislative scrutiny. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. tiniyak kahapon ni Health Assistant Secretary at Spokesperson Dr. Albert Domingo na itataas ng Department of Health ang Code White Alert sa mga pagamutan sa Metro Manila at mga kalapit na lugar bilang paghahanda sa nalalapit na pagdaraos ng Traslasyon 2026 sa Biyernes, January 9. Sa ilalim ng naturang alerto, ang mga pagamutan na pinatatakbo ng DOH ay inaatasang magiging handa sa anumang uri ng emergency na maaaring maganap sa panahon ng traslasyon. Magpapakalat ang DOH ng nasa 200 Health Emergency Response Team members para sa traslasyon o ang tradisyonal na prosesyon para sa pista ng Poong Nazareno. Ang naturang bilang anya ng mga health responders ay ipapakalat sa kasagsagan ng aktibidad. Gayunman, maaari pa anyang mabago ito at madagdagan depende sa pangangailangan. Mahigpit ding pinaalalahanan ni Domingo ang mga debotong may problema sa puso at respiratory conditions, mga buntis, matatanda at mga bata na huwag nang lumahok sa prosesyon. Pinaalalahanan din niya ang mga deboto na sasama sa translasyon na magdala ng ID cards, tubig, maintenance, medication at pagsuot ng maluluwang at komportableng damit. Nirekomenda rin ni Domingo ang pagsusuot ng face mask at pagdadala ng alcohol at hand sanitizer upang makaiwas sa posibleng hawaan ng karamdaman. Payo pa niya sa mga deboto, umiwas na lang sa pagdadala ng mahalagang gamit na posibleng mawala kung sasama sila sa prosesyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. ipinawalang bisa ng Korte Suprema ang kasal ng isang mag-asawa bunsod ng umano'y pagiging controlling at demanding ng isang ginang sa kanyang mister na maituturing na psychological incapacity.
Base sa 14 na pahinang desisyon na may petsang Agosto 2025, pinagtibay ng Korte Suprema ang naunang desisyon ng Pasig Regional Trial Court noong 2016 at ng Court of Appeals noong 2017 na nagpapawalang bisa sa kasal ng isang mag-asawa dahil sa pagkakaroon ng psychological incapacity ng ginang. Nabatid ang inisyal na petisyon upang ipawalang bisa ang kanilang kasal na isinasagawa noong 1995 ay inihain ng mister sa Pasig RTC noong 2003. Sa kanyang petisyon, inakusahan ng mister ang kanyang asawa ng pagiging domineering, controlling, demanding at may excessive amount of entitlement. Pinabura naman ng mababang hukuman ang petisyon ng mister, sanhi upang iapila ito ng ginang sa Court of Appeals at sinabing hindi ikinonsidera ng korte na hindi siya ineksamin ng doktor at ang kanyang akusasyon hinggil sa pang-aabuso ng kanyang mister ay hindi rin ito binigyang pansin. Gayunman, ibinasura lamang ng Appellate Court ang apela ng ginang, sanhi upang umakyat ito sa Korte Suprema. Dinismiss rin ng Supreme Court ang apela ng ginang at sinabing ang petisyon ay walang merito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. hinimok ng Pilipinas sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs o DFA ang mga concerned parties, partikular ang Amerika at Venezuela, na kumalma at resolbahin ang gulo sa mapayapang paraan upang hindi lumala ang sitwasyon. Kasunod ito ng isinagawang military attack ng Estados Unidos na nagresulta sa pagkakahuli kina Venezuela President Nicolas Maduro at kanyang misis na si Cilia Flores. Sinabi ng DFA na mahigpit nitong sinubaybayan ang sitwasyon sa Venezuela habang nakahanda ang embahada ng Pilipinas sa Bogota, Colombia na tumulong sa mga Pilipino sa Venezuela. Ang Philippine Embassy sa Bogota, nagsisilbing non-resident mission para sa Venezuela, ay naglabas ng travel and safety advisory sa mga Pinoy doon. Pinapayuhan ang mga Pilipino na manatiling alerto, maging may kaalaman at magkaroon ng listahan ng mga kontak sa emergency. Ayon sa ulat, may 74 na Pilipino sa Venezuela. Noong Sabado, sinabi ni US President Donald Trump na nahuli ng US ang autocratic president ng Venezuela na si Maduro na inakusahan ng narco-terrorism at umano'y illegal na pag-import ng cocaine sa US. Itinanggi ni Maduro ang mga paratang at sinabing determinado ang Washington na kontrolin ang mga reserbang langis ng kanyang bansa, ang pinakamalaki sa mundo. Dinala si Maduro sa US upang harapin ang iba't ibang mga kaso, kabilang ang narco-terrorism conspiracy. Inihayag ni Trump na sasakupin ng Estados Unidos ang Venezuela na inilarawan niya bilang isang matagumpay na operasyong militar. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin, 6:29 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya,
at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiki, maraming salamat sa inyong sipag, tatag at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad at mas masayang Malasiki. Naway mapuno ng kapayapaan, ligaya at pagmamahalan ang inyong mga tahanan at naway ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon Malasiki. Asenso, Malasiki, Serbisyong Soriano, sigurado. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang kagabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Tanjad Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:33 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig ya Kabuasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig ya Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor, Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dacal. Araw po ngayon, ngayon po ay araw ng Lunes, ika-5 sa buwan ng Enero 2026. Kaya Ito yung unang araw ng mga pasok. Pasok! Estudyante. Ayan, Ating mga estudyante. Pati yung mga kawani ng gobyerno.
Kasi matagal na nagbakasyon sila eh. Mahaba-haba rin. Mahaba eh. Kaya mahaba rin ang pahinga. Yung mga yung nakipagtaguan. Tagu-taguan. Oo. Masaya din sila. Masaya sila. Sana ay masaya kayo sa ginawa nyo. Ayan, Oo, at ayan. mas pinili nyong Magtago. Alam nyo po kasi ang Pasko, at, Minsan lang sa isang taon yan. Minsan lang sa isang taon yan. Oo. Huwag nyo pong... kahit na bumati lang kayo sana, okay lang yun. Yung greetings, malaking bagay na po yun at hindi po kayo nakakalimot. Your greeting is good. Sa panahon ng Pasko. Ayan, huwag mo nagdagdagan. Ayan, Kaya, Okay, hanggang pala'y kindad sika. Ande, siyempre, alingwananda ka mo. Hanggang pala'y kailangan dad sika. Alingwananda ka. Nakalimutan ka na. Pero, yung mga naman, yung mga ibang tao naman na hindi nakalimot. Thank you very much. Thank you. Yung mga bumabati, maraming mga bumati. Hindi lang sa amin na personal, yung sa ibang tao rin na hindi kayo nakalimutan ng mga kakilala nyo rin. Correct. Magpasalamat din Pasalamat kayo. tayo. At least masaya tayo sa pagsalubong ng bagong taon 2026. Bagong taon naman, kanina Pasko. Na kumpleto ang pamilya, higit sa lahat, kumpleto ang daliri natin. Kumpleto ang daliri. Kasi may duwaret akakin kasi parite. Hindi, kumpleto yan. Duwarang gamumuot. Nandikitan. kumpleto yan. Kumpleto ba? Kumpleto. Siyempre dahil tayo nanood lang ng mga nagpapaputok. May mga naitalang naputukan at lubhang nasugatan kaya hindi basta-basta matanggal ang tradisyon na minana natin na tradisyon na kapag sasapit ang bagong taon dapat may mga paputok. Ayan. Kung may mga paputok sa pagsalubong ng bagong taon at good news naman at kumpleto ang ating daliri. May good news din. Ang Department of Interior and Local Government para sa mabilis daw. Para mabilis daw ang serbisyo sa komunidad. Anong maaaring gawin ng mga barangay officials? Para mapabilis ang serbisyo sa komunidad. Ang sinasabi ng DILG gumamit ng isang digital system upang mapabilis at maging maayos ang pamamahala ng mga records at serbisyo sa komunidad. Yung digital sa records. Tama mo. Records. Di ba ang barangay ay gumagamit na ng mga makabagong teknolohiya? Yun. Na computer system na nandoon lahat ng records na mga ginagawa ng barangay. Gaya ng mga batas na pinapatupad sa barangay at ang kanilang budget sa barangay. Nandoon na. Iba rin itong sinasabi ng DILG sa pamagitan ng Local Government Unit Support System o kaya yung LGU BIMS. At batay sa inilabas na Memorandum Circular ng DILG, ang sistema ay isang web-based na plataforma para sa maayos na pagtatala, pag-a-update at pamamahala ng mahalagang impormasyon sa barangay. Yun yung nila, yung web-based. Ano ba yung web-based system? Di ba ito yung tumutukoy sa isang software o aplikasyon na ina-access gamit ang internet at web browser? Tama ka dyan. May pagkakaiba pala yung web-based system sa computer system. Magkaiba pala yan, kapaborito i-roll. Ang ang web-based system ay isang sistema na nakabase sa web at ito ang mga aplikasyon o software na tumatakbo sa internet at ina-access sa pamamagitan ng isang web browser tulad ng
Oo. yung mga Google Chrome, yung Firefox, at iba-iba. Oo, hindi na kailangang mag-install ng malaking software sa inyong computer dahil sapat na ang internet. Kung sapat ang internet connection, kapaborito i-roll. Ito halimbawa sa mga online banking, social media, yung mayroon pa yung sa Apple yung cloud storage services tulad ng meron pa rin yung Google Drive. Ayan, ibig mong mag-access diyan. Ibig mong sabihin ang sistema na nakabase sa web na ito ay nagbibigay daan sa mga user na mga na mag-access ng data kahit saan kapaborito i-roll. Sa madaling salita, kapag tinutukoy ang isang web-based system, ito ay internet gamit ang mga browser. Oo, ang web ay isang uri ng yung software system o aplikasyon na gumagamit ng teknolohiya sa internet upang maghatid ng impormasyon sa serbisyo sa mga gumagamit nito. Upang madaling ma-access gamit ang isang web browser. Oo, at ligtas ba ito, kapaborito i-roll sa mga hackers? Kasi last year, maraming mga software ng gobyerno ang napasukan ng mga hackers. Tama ka dyan, hindi ganap na ligtas. Oo. Sa mga hacker dahil walang perpektong ligtas ang mga web-based system. Oo, sa madaling salita, maaaring samantalahin ng mga hackers ito. Ang kaligtasan ng isang web-based system ay nakasalalay sa tamang pagdevelop ang pagsunod para sa ligtas ang programa sa mahalagang bagay o mga document. Oo, kinakailangan na maglagay ng mga security patch upang maprotektahan laban sa mga hackers. Para maproteksyonan ang web-based system, ang dapat gawin ang siyempre ito ginagawa na rin ito yung pagpapatibay ng mga firewall. Oo, ang encryption ay may regular na security audits. May mga may mga security system din yung mga yan. Yung firewall. Correct. At ang mahalaga, ang mga gumagamit dapat ding maging maingat sa pagpili ng mga malakas na passwords at pag-iwas sa mga scammers, 'di ba? Sa madaling salita, ang mga web-based system ay maaaring gawing mas ligtas sa pamamagitan ng masusing pagpapatupad ng cybersecurity measures, ngunit hindi kailanman magiging 100% hack-proof yan. Ayan, kaya't dapat na mag-ingat tayo sa mga paggamit sa mga natin. Yung panukala ng DILG na mapabilis yung mga ganyang system. So, kailangan na namang mag-hire ng mga nasa barangay ng kanilang mga IT experts para maging secured. Kasi hindi naman basta-basta porkit marunong ka na dyan, magaling ka, ikaw na. Dapat yung mga expert talaga dyan. Kasi dokumento yan Correct. Na isi-save mo via online para, yun nga dati, libro-libro na marami, di ba? Ngayon kasi, sumasabay na tayo sa makabagong panahon. Yung teknolohiya talagang matindihan ngayon. Kato na online matla. Online, Di ba dati, matatandaan mo, pag ikaw ay nasa abroad, telegram, tama ba? Correct, telegrama. Noon. Bawat word may bayad, tama ba yun? Yung sentence yata bawat sentence. May bayad. Letra, parang mas hindi ko kabisado, hindi ko na kasi naabutan yung telegram Tapos sumunod, kasabay niyan yung tinatawag nating snail mail. Tama. Yung old school, yung sa post office. Post office, yung mga sa kuryo. Sa post office. Tapos, eto na, naglabasan na yung mga door-to-door. Yan na, tama. Door-to-door na, sulat. Sulat. Papadala, ihahatid mismo sa may pintuan mo. Nasulat, door-to-door. Tapos, nag-upgrade na. Meron na tayong tinatawag na email.
O, yung sulat mo, i-mail mo na lang. Yung mga dokumento, pwede mong hanggang ngayon, ginagamit pa rin email. Email. O, tapos, eto na, nagkaroon na ng mga social media. Yan. Meron na. Pwede ka nang, hindi pala, bago yan. Meron pa yung mga text. Cellphone mo na, cellphone. Cellphone. O, diba? Yung message mo, ite-text mo na lang. Oo. At meron pa yung, yung, ano pa nun, yung, bago yung, yung cellphone. Tapos meron pa yung isa yung yung... beep. Yung... beeper. Beeper. Oo. Hindi na ako nagkaroon nun kasi... Beeper. May beeper pa eh. Oo. Ang unang cellphone ko nung ako ay kolehiyo. Yung safeguard. Hindi. Hindi. Ericsson. Ericsson. Yung akala ko yung safeguard, yung Ericsson. Alcatel. Iba na yun. Safeguard yun eh. Safeguard nga eh. Safeguard, Alcatel eh. Tapos, ikaw, alam mo ko, na gamit mo yung singa kuskus ay halo-halo. Meron yun. May may babalag eh. Yung may, yung ang tawag yun, may wala tawag tuman eh. So, yung mga kuwan na yun, noon yun. Pero ngayon, makabago na. Yung mga makabagong teknolohiya na. Kaya, ito nga ang panukala ng DILG, ibaba sa barangay para mas mabilis mas daw. mabilis sa kabilang banda, mas secured, pero mas magiging secured yan kung magagaling na mga IT experts yung i-hire ng mga nasa barangay. Para hindi basta-basta mahak. Oo, hindi porket secretary ka, ikaw na. Yung mga barangay secretary. Hindi porke kagawad ka, kuan. Alam mo yung IT, yung IT ka, ikaw na. Mas hindi, magaling ka na sa kapitan. Hindi pwede. Porket ikaw ang nag-install, kinontrata mo yung CCTV sa barangay, walat si kamalay monitor. Ay, hindi pwede. Kanang nangamutan, illegal na lang may ginawa, may ang kontrata kad barangay, at sanagan mo lang may kapitan, yung mamaong ka, mamamonitor pa yung kuan. Natan, ininstalan mo, may monitor, walat si kato. Di na mamonitor to. So yun ang kuan. Dapat natin baguhin yung mga sistema. Mararatan niya barangay official at Ken. Sabi may agaw ya. Hindi, malapit na kasi. Pampulang ang tararatan. Tagin. Uy! Barangay. Malapit na. Malapit na, no? November 2 November 2 2026. So, meron pa kayong 10 buwan. Na dapat baguhin ninyo yung kaugalian ninyo. Late na. Ha? Ano ba? Babaguhin porket mag-eleksyon? Hindi, babaguhin nila. Para sa baguhin. Baguhin ng Oh. mga kabarangay nila yung desisyon na pinanalo nila noon, huwag na nilang iboto ngayon. Ayan. Tama ba? Oo. Kung hindi sila nag-perform. Alam yung mga barangay official ang gusto lang magkamal ng pondo, magpayaman. Hindi, huwag naman. Kasi yung pondo ng barangay ay para sa barangay, para sa komunidad. Dapat na ilaan natin sa tama. Naisingi tate. Kinaira natin barangay official ya kina. Mata. Matakaw. Ay. Teka. Pero bueno, parang may alam ka yata. Parang may alam ka yata. Pag alam lang, marami. Marami. Pero yung mga nakukulong na barangay kapitan, wala pa. Sa mga nagkamal ng pira ng nananalo pa nga po. Nananalo pa. Nananalo. Ito namang mga kabarangay nila, naiingot din. Pag nakikita nilang hindi nagpe-perform yung kanilang barangay official, galit na galit. Pagdating ng eleksyon, binigyan na 100. Hindi, nakangiti na. Kita mo, quits na. Sabi niya, ang bait mo, kapitan. Tapos, nakipag-inuman yung opisyal na kumakandidato, ayos na. Ingot ka nga. Tapos, pagkatapos ng eleksyon, siyempre, analo lang may barangay official. Mampainawa, aglamamansin, unamot, kantura, mampasnok ka lalamat. Teka. Parang may mapangilan mo si Bagam. Parang may naamoy kang kapitan diyan. Oo. Pero pa rin yung naamoy kong
Pero dating kapitan ito yung dating kapitan naamoy ko ewan ko kung nabayaran niya yung kapitan na pinag-utangan niya. Nabinta niya yung lupa niya ewan ko kung nabayaran niya yung kapitan na Meron pinag-utangan isang niya. kapitan na umutang ng pagkalaki-laki. 600,000. Kapitan yun? Dating kapitan. Ay, dating kapitan. Iba Okay. 600,000. Inutangan Iba rin yung kagawad. Iba rin yun. Iba rin yung kagawad na... Iba yun. Magkano yun? Oo, 700 dito. Iba yun. 700 plus naman. Oo, pero ito kapitan, dating kapitan, umutang sa nakabong kapitan, nabenta yung Kapitan, lupa. Pinutangan yung dating kapitan. ang umutang si dating kapitan. Oo, umutang yung dating kapitan. Pinangutang naman ni kapitan. Tapos yung kapitan naman, Yung dating kapitan, yung kanyang utang, nakalimutan. ewan ko kung nakalimutan. Ayan ang alamin natin kasi nabinta na yung lupa niya yung Teka. dating kapitan Oh. Ibulong mo nga sa akin. Hindi ko alam yan Sige. Pero yung kagawad, na umutang na kanyang kinalimutan yung kanyang obligasyon. Hindi pa ko niyan. Hindi pa niya nasosolve. Hindi pa nasosolve. Binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag at kausapin yung pinagkautangan. Mukhang wala yatang nangyari Hindi, hindi pa. Mukhang sa mga susunod na araw, babanggitin na yata natin tong kagawad na ito na nagmagaling din ito Antay natin yung nagmagaling din minsan sa programa ng isang radio station, nakala mo kung sinong makapagkomento. Huwag mo nang magitin. Itong kagawad na to. Yung pala utang ng Ayan. Kaya't bago-baguhin ninyo ang inyong mga... Sana sumabay kayo sa pagbabagong taon. Para sa ganun bagong estilo nyo, baguhin nyo. Baka sakaling mahimok nyo pa yung mga nagtatampo sa inyo. Yung mga taong pinagkakautangan nyo ng pera, utang na loob. Ayan. Ganyan, di ba? Okay. May panahon pa. May panahon pa. Tsaka lahat naman ng tao, alam natin, marunong naman umintindi at magpatawad. Pero bayaran mo yung utang mo. Correct. Okay. Sige. Good morning kay Roosevelt Kudal. Ayan. Roosevelt? Roosevelt. Ang gandang pangalan ni Rose Kudal. Si Myra Meriti Lapid ng Dasol, magandang umaga. Merlita Abilia, magandang umaga. Gaon din si Helen Ibasan Labarias, magandang umaga dyan sa Bimaloy. Speaking of Bimaloy, good morning kay Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Si Rosalia Balisca, si classmate. Ayan, magandang umaga sa iyo. Diyan sa may Dasol, Pangasinan. Sino pa yung mga nandito? Maribik Rivera Balason, ayan, good morning. At sa lahat ng mga nakasubaybay sa ating palatuntunan. Good morning din kay Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Kilala. Alam mo si Caramel de la Cruz. Ay siyempre isang miyembro ng INC. At talagang kinikilala at nire-respeto rin. Ayan. Taga dyan sa may San Carlos. Kung may lalapit sa kanya agad nang nag-aabot ng tulong, lalo na kung pamilyang pinag-uusapan, kung nangangailangan ng tulong sa ospital, agad yan na tumutulong si Caramel de la Cruz. Lalo na sa kanyang mga kapatid sa INC, kapag may problema ay talagang kasama ito na nag-aayos. Kunyari sa barangay officials, ay iibaan to. Pantungtungan nun, turaramay na paggawaan, ayusin, pakatulong, tan pakaayos mat. Ayan. Nasararamay, mulaga kinmalabat. Problema pantungtungan. Kaya maasahan itong si Caramel de la Cruz. Keep up the good work. Caramel de la Cruz ng San Carlos City.
Sabi ni ko naman dito, Juliana Pastoral, computer should not be at the secretary's home. It should be at the barangay hall. Bakit? Inuwi ba yung Ay, baka merong barangay secretary na pinayagan ni Kapitan, isang pamutay computer, walay mga barangay clearance, igawa mo la ipayakan mo la dya, pirmaan ko. Pwedeng ganun. Pwedeng ganun din. Barangay clearance, barangay certificate. Oo. Diba? Kaya inuwi ni secretary. Inuwi ni secretary. Secretary, ayan. Teddy Tabagon at Tabagon. Idol, tanong lang po, may karapatan ba ang barangay official na manghingi ng 10% sa kita namin sa beach resort? Sabi. Pag mga ganyang pera-perang usapan, 10%, dapat may batas yan. Correct, may ordinansa. Ordinansa yan, dadaan yan sa sangguniang bayan. Sangguniang barangay. Sangguniang barangay, tapos ikunod at sangguniang bayan, gawan de ordinansa. Ordinansa. Ordinansa, Jad Baloy, para sa tanang barangay. Ayan, legal yan, legal kung may ordinansa. Pero pag walang ordinansa, bawal yan. Illegal po yan. Bawal yan. Ayan, Leslie Okwaman, mga idol, tanong ko lang, pwede bang ang chairman na tumanggap ng isang posisyon kagaya ng pagiging bantay dagat at kahit hindi sa kanyang nasasakupan na barangay ay kanyang pinapakialaman at higit sa lahat may bangka din na illegal, sabi niya. Bantay, okay lang yung bantay dagat. Hindi naman na yan ang mga barangay official, hindi naman sila sumasahod honorarium ng mga yan So, hindi po matatawag na double compensation yan. At kung bantay dagat, volunteer yan volunteer. Pero, kung yung sinasabi mo na pinapakilaman niya yung kabilang barangay, siyempre bantay dagat. Kung may mga illegal na nangyayari dyan sa kabilang barangay, di aakto sila, di ba? Ganun yan. Kaya wala hong problema yung pagiging bantay dagat niya. Kasi volunteer yan, volunteer. Norberto Nunez, mga idol, hindi naman siguro. Sinabi niya, binaba ang batas. Kaya talamak ang korupsyon. Pagpasok sa politika, hindi paglilingkod sa bayan, kundi isang magandang negosyo na walang lugi, sabi niya. Hindi naman siguro lahat. May mga manghilan-ngilan lang na nagpapayaman sa politika. Ang mga iba nagpapakahirap sa politika dahil gastos dito, gastos doon, hindi naman bumabalik. Walang ROI, return of investment. Sa aming pagbabalik, talakayan din natin kung yung nangyari nung nakaraang taon. Siyempre maraming mga sakuna, maraming mga issue tulad ng pagputok ng issue sa flood control. Yan po ay aming tatalakayin makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan
yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina Divinesia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Pinararok Iran Kabaloyan ko Jad Baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, tansay pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation sa Pangasinan.
Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapuasan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:06 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Macterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Bliss Morning Idol, sabi ni Maji Nakurda. Mula sa 0999-6739, mabait si kapatid Caramel de la Cruz. Maraming natutulungan, lalo na sa aming kapatiran, sabi niya. Talagang mabait yan si Caramel de la Cruz. Oo, masasay. Hanggang outside San Carlos City talagang, Ken. Ayan, tumutulong yan. Tumutulong tan. Tumutulong yan si Caramel de la Cruz. Kung maroon pa kayong gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, mangyari lamang po tumawag sa aming hotline 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Yun, sa atin naman pong Facebook. Ayan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Alam mo, kapaborito Errol, nakakalungkot kasi maraming masamang nangyari sa bansa sa nakalipas na 2025. Sunod-sunod ang mga malakas na bagyo na ikinasawin ng maraming Pilipino. Kaya't nakakalungkot ka ako dahil nung nakaraang taon maraming nangyari, di ba? Kaya't siyempre hindi lang yan, yung mga may baha pa. May maraming nawalan ng ari-arian, mga nawasak at tinangay ng baha. Na siyempre may mga malalaking halaga. Ayan. Lalo na sa mga pananim na napinsala. Sabi nila, aanihin na sana yung mga napinsalang panim, tulad ng mga palay, mais at mga gulay. Subalit dinaanan ng pagbaha Pati yung mga alagang hayop na katuwang sa pamumuhay, lalo na pagsasaka ng bukid ay inaatira. Sunod-sunod din ang tumamang lindol sa maraming bahagi ng ating bansa. Ang pinakagrabe na tumama doon sa Cebu noon na ikinamatay ng maraming tao. Maraming nasira, nawasak, nagusali. May mga simbahan pa nga na, 'di ba, na sira din. May mga kabahayan. Merong mga nalibing ng buhay.
talagang isang idlap nawala yung nawasak yung kanilang mga pangarap. Oo, sunod-sunod din ang pagputok ng bulkan. Ang mga residente na nakatira malapit sa yung bulkan Taal ay hindi panatag sa madalas na pag-aalburuto kapag nagbuga ang usok ng Taal, di ba? O kaya't medyo yung mga residente doon natatakot sila. So, sumalapit doon sa may Taal. Nagkakasunod din yung mga sunog, di ba? May mga nabalitaan tayo mga nasunog din ng nakaraang taon. Oo. Na may mga namatay, may mga nasaktan. Oo, kaya nga eh. Kaya yung mga nangyayari diyan may mga nakulong sa kwarto at hindi na nakalabas. Nakaramihan sa mga namatay sa sunog ay mga bata. Ang 2025 na taon na maraming nasaktan. Oo. Ay pati sa aksidente sa kalsada. Oo, diba? Marami yan. Oo. May mga bus na nahulog sa bangin dahil nawalan sila ng preno. Kotse na bumangga sa kasalubong na truck o mga motorsiklo at sumalpok sa poste ng kuryente o sumalpok sa iba pang mga sasakyan, yung mga nangyayari mga aksidente noong 2025 yan. Yung mga matitinding naranasan ng mga Pilipino ay ang yung pagsabog ng bilyong pisong katiwalian. Yan ang pinakamatindi. Oo, siyempre. Bukod dun sa mas masakit yun, yung aksidente. Pero ito naman, yung aksidente kasi walang may gusto. Walang may gusto. Walang may gusto. Aksidente nga Pero itong flood control? Itong nakawan. May gusto. Itong bilyong pisong katiwalian. Na iniuugnay dito nga sa mga ilang elected official. Ilang mga leader, pati na ang mga inhinyero at may mga kawani ng DPWH flood control project. Kaya nga daming mga private contractors, mga politiko, mga opisyal ng DPWH na nasasangkot dyan, di ba? Private contractor na involved sa proyekto ng gobyerno, ano? Oo, yung flood control. Pati mismong DPWH. Oo. Di ba? Secretary. Kaya nga dinadawit din. Si Bunuan. Tama ba? Dating yung pinalitan nitong si Secretary Dizon. Kaya nga, yung dating DPWH Secretary Bunuan. Di Bunuan nga. Oo nga, ilang beses nagdaos ng rally ang mga maraming grupo na kumukundina sa katiwalaan, ngunit ano ang nangyari sa pagkundina na yan. Di ba ang panawagan ng mga nagrarally na iba't ibang grupo ay mabilis ang pagpapakulong sa mga sangkot na opisyal ng pamahalaan, mga politiko, mga kontraktor, mga nasa DPWH din, di ba? Ilan na ang nakulong na mga politiko? Mayroon na bang nakulong? Sa kasalukuyan ilan pa lang yung kontraktor. Parang isa lang yata. Yung kontraktor. Yung sa DPWH official, meron din. Nasa sila ngayon, Arihas, di ba? Wala pang malaking buhaya na nahuhuli at napanagot sa mga nakawan sa napundo sa gobyerno Ang tamtay buhaya no nasul. Walad kinlabatan. Amot-amot. Tulog. Naubi. Mapaparoon iranatan. Walang nakakalam kung kailan makukulong ang mga malalaking buhaya na nagnakaw sa pera ng bayan. Di ba sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mapakulong niya ang mga malalaking buhaya bago magpasko. Di ba nasaan na mga buhaya ngayon Bago magpasko? Di ba? Kita mo, sa sarap pa nga ng nakahanda sa kanilang di ba? Hanggang publicity lang yata yan. Kung meron man, baka usad mas matindi pa sa pagong. Ang ginagawang investigasyon sa mga politikong nasasangkot.
Oo, sa maanumalyang flood control project. may mga wala hanggang saldi ko lang sila eh. Oo, may mga ebidensya na nagpapatunay na ang mga nababanggit na pangalan ng mga politiko ay may kaugnayan sa maanumalyang proyekto. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa sila nakukulong. Diba? Yun ang problema. Yung mga gumagawa ng mga animalya? Oo. Anomalya. Anomalya. Anomalya pala. Oo, anomalya. Malamang may malakas siguro. Oo. May mga kapit. Malakas ang system. Kaya't hindi pa nasasangkot. Oo, at hindi pa napapakulong. Malinaw sa sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation address na ayon sa kanya, mahiya naman kayo! Diba? Yun ang sinabi niya Sino pinagsabihan niya? Yung mga walang hiya? Managot! Dapat managot! Sabi niya. Diba? Lampak eh. Diba? Yan ang sinabi niya sa palpak at sa sablay na flood control project Nasaan na ngayon yung mga dapat na managot diyan? Nasaan? Diba? Alam mo may mga matitinuring diyan. Hindi naman lahat. Sa may mga pinagsabihan niya. Sino ba pinagsabihan niya doon? Kaya nga yung mga mahiya naman kayo. Puro yung mga audience niya doon Puro sino ba mga congressman, mga elected official. Nandun mga kawani ng gobyerno. Kasi pag kawani lang ng gobyerno yung magnanakaw, siguro kutib-kutib. Hindi naman. Pero wala ni mas tagayad si Kara, kusab-kusab. Oo. Parang pakman. Yung yung Pacman, yung larong Pacman, kain ng kain. Kain ng kain Kwak, kwak, kwak. Kantuan yung tanong-tuan. Pak. Singa gabay kutan niya kina. Iya tanol tan niya kina. Pacman Pak. Akala man Pacman may laro diba? Kain ng kain yun yung larong Pacman diba? Kaya't di ba? Sino yung ngayon? Yung nakulong ngayon, di ba? Ngayong araw yung yung unang trial ni Sara Diskaya. Kaya siya ay nakapit doon sa sang parte yun, paborito Errol. Yung nabanggit ko kanina. Sa may parting Cebu ba? Ayan. Parting Cebu. Tama, diba? Lapu-Lapu City Regional Trial Court. Doon ang kaso niya ngayon. Yun yung unang trial ni Sara Diskaya. Pero hahatulan din yata ganun ba? Kaya't nasaan yung mga ibang dyan, mga nababanggit na politiko tulad ni dating party list Congressman Saldico at iba pang nababanggit na pangalan na nasa nababanggit na pangalan na sila yung sangkot dyan sa flood control project. Di ba? Di ba sinabi ni Attorney Raymond Fortun, yung abogado ni dating Bulacan 1st District Engineer Bryce Hernandez, na mayroong 6 na senador at ilang kongrehista ang sangkot sa flood control scam. Nasaan na mga yun? Yung mga nabanggit na mga pangalan. May paparinig ako sa'yo. Di ko alam kung kabisado mo to. Ayan yan. Kumakain, Pacman. Yun yun. Si Pacman nakakain ng kain. Walang kabusugan. Walang kabusugan Talagang hinahanap Talagang hinahanap mo ayan. Kaya yung mga buhayang kain ng kain. Buhaya pa rin. Buhaya pa rin. Kain ng kain. Bago man sila, buhaya pa rin. Sila ngayon anong pangalan? Busog. Kaya't kaya't hindi sila gumagalaw. Kaya yun ang tinatanong ng ating mga kabayan. Nasaan na yung mga pangalang nababanggit
Tulad na ni Senador Jingo Estrada, si Senador Joel Villanueva, at ganun din, yung si dating Speaker Martin Romualdez. Wala. Wala? Oo. Wala ba? Wala. Bakit? Oo. Bakit? Bakit untouchable ba? So yun yung mga yun yung mga katanungan natin. Hanggang kailan? Hanggang kailan mauubos yung mga buhaya sa gobyerno? Hanggang kailan mapapakulong yung mga buhaya sa gobyerno? Diba? Sila yung mga nagkakamal ng pira ng taong bayan. Kaya kawawa tayo. Maraming mga dapat na gawin, dapat tapusin, dapat na gawin natin resolbahan natin mga problema. Pero ano nangyayari? Wala. Hindi nila na bibigyan ng pansin dahil nga yung pundo napunta sa buhaya. Alas 7:20 ng umaga. Oy, good morning. Good morning. Kung pala may reaction dito si Kwan. Sana ba yun? Nawala. May reaction dito nabasa ko kanina nawala. Hanapin ko yung reaction ng ating mga kabayan. Ito, may nakita ako sa social media. Ano pala kahapon, Yung? Ito, Pangasinan is not for sale, no to power plant in Labrador. Nabasa ko rin yan. Yung January 4 daw ito, kahapon ba ito? Kahapon. Nagkaroon ng mga daang residente na nagrally. At grupo ang nakiisa sa motorcade rally. Motorcade kontra nuclear power plant sa bayan ng Labrador. Ayan. January 4 daw. Dapat huwag na pilit yung nuclear ang pagtatayo ng nuclear power plant ay maaaring magkaroon ng epekto sa komunidad sa mga residente na malapit sa planta. Ito may nagtatanong dito. Yung waste material saan itatapon? Sa dagat o sa bukid? Parehas din yan. Ayun lang. Siyempre, Labrador yan May dagat, meron din bukid. Kaya nga Pag nagkaroon ng nuclear power plant dyan, yung kanilang waste materials, sabihin mo nang hindi, meron tayong treatment na gagamot. Treatment? Yung mga chemical na manggagaling dyan sa power nuclear na yan. Mahirap yan. Gagamotin. Pagkagamot, ibang dalad dayat. Sino nga apektado ngayon? Kapagayan. Sino nga apektado ngayon? Diba? Apektado tayo lahat. Pag-isipan. Pag-isipang mabuti, kung ito ba ay katanggap-tanggap ba sa mga tao. Kaya nga dapat hindi lang dyan sa may bayan ng Labrador, mga taga-Labrador. Dapat nagkaroon ng public consultation. Automatic ito. Ayaw. Maalala mo yung Bataan. Kaya nga Di ba ayaw? Tapos na yung proyekto. Gumastos ng bilyon-bilyon piso. Pero hanggang ngayon, wala pa rin, di ba? Dapat na pinag-isipan muna sana yan bago aprobahan o bago isulong yung naturang nuclear. Yung proponent na suulo to. Kaya supati mampapasuditan. Kaya nga ikuno yun totoo nugabayda. Kaya nga, dapat na ikonsulta sa taong bayan. Mga pa lang yan mga ordinaryong tao pa lang yan. Paano pag yung mga iba't ibang organisasyon na? Diba? Yung iba't ibang mga LGU na. Mga sangguniang bayan na nagsigawa ng kanilang mga resolusyon. Hindi, sabi naman ng proponent ng naturang nuklear Hindi, nagpaalam ako sa Simbahang Katoliko. Nagpaalam? Bakit may mga statement, may mga inilalabas din? Yun ang sinasabi niya Nagpaalam? Yun pala yung yung isang pari lang. Kaya tingnan natin kung yan ba ay matutuloy yung naturang nuklear o hindi. Papayag ba kayo na ipatayo yung nuclear power plant diyan sa may Labrador? Papayag ba kayo na
kikitil ng buhay, kikitilin ng buhay ninyo yung naturong na nuclear power plant. Yun ang mga katanungan dyan. Ito, basahin natin itong mga reaction. Si Evelyn Versus, dapat head rolls ang mga congressman at senador dyan, sabi niya. Hindi lang kontraktor o DPWH official kasi sila ang nakikipagsabuatan sa pundo ng flood control projects. Edward Antolin, Mr. President, baka gusto nyo ring imbestigahan ang irrigation canal na matagal nang ginagawa dito sa amin na di nagagamit at ngayon ay nasira na. 2012 pa na abnormal ang irrigation canal. Abnormal, sabi niya. Imbes na matulungan ang magsasaka, pahirap sa kanila. Alam ko po, sakop ng Lower Agno Tutunungan Project. Ano yan na Agno Tutunungan? Pakitiksi nga dito. Rowena Marcial, all should be responsible ang chargeable for any works from engineers, contractors, and the legislators, both Congress and Senate, jail the culprit, sabi niya. Mr. President. Culprit? Mahirap tan. Medyo mahirap. Ito yung culprit dito. Culprit. Sabi mo nanakaw yan. Si John De Vera, puro kamag-anak system ang nasa DPWH, kaya di makapasok ang may alam. Nagpo-push pa sila na mag-hire sila ng fresh graduate pero may screening committee. Priority ang kamag-anak ng mga nasa loob ng DPWH. Ito ba ito? Pwede pa tayong mag-exercise engineer? Okay. Sige, ticket away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning. Kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Councilor Nestor Gabrillo. Si Councilor Elias Villanueva. Councilor Ardizon Soriano. Councilor Manny Datwin. Councilor Jose Joe Pilorisco. Councilor Mike Sison. Councilor Habardani Messina. Kay Liga President Jose Pares Jr. Close. Nathan Monday. Sana. Yung may mabut-but gawaan ng Mayor Carl ang tamlatan. Basta Lunes. Wala simbahan. Wala po simbahan niya. Kunyang oras. Insan on the world. Ganitong oras galing na siya sa kanyang pag-iikot kasi magsi 7:30 na. Masakbay kasi yan Ken, masakbay man ng monitor. Umbabangon katon Nathan at first Monday na taon. Katon Ken may first working day. Ayan. Na mapandan mo. Mapandan. Ayan. Nani flag ceremony wa. May ano pala ngayon. May mga bagong equipment pala dyan sa Mapandan. Uy. Oo. Yung sa MDR. Ipapabless yan. Ayan. MDR RMO, merong FX van, may Hilux. Ayan. At may truck. Ayan. Ngayon yan, isasabay yan after flag ceremony. Usual na ginagawa at ang kapoy absent ng Mayor Carl. Dita niya una-attend. Siyempre, kintan pan-boost na moral na saray empleyado mat yan. Anang nang damay Mayor, una-attend at flag ceremony. Minsan mangiter na mensahe, kaya talagang ganado kamot yung mga trabaho buong linggo. Correct. Ayan. Congratulations po sa bayan ng Mapandan at sa mga
empleyado dahil napakaswerte niyo po. Aha. Si Dr. Ashok Basandani, good morning. Ay, good morning. Attend din siya dyan. Attend din. At ang magbibigay ng mga pagmamahal, panangaro. Ayan. Good morning din kay Dr. Felix Domicilio. Oh. Si Dr. Felix, hindi kasi pag may mga, ito ang maganda dyan eh. Yung mga problema na siyempre ilalapit ka sa mayor's office. Pero sa pintuan pa lang, nandyan na si Sir Jeff. Nandyan na si... Tsaka si Sir Felix. Doon pa lang, nare-resolve na nila yung mga problema. Kaya hindi na nadadagdagan yung mga iisipin pa ng isang mayor. Ayan, okay. Diba, nare-resolve na nila. Nabalitaan ng Mayor Labat, wala problema at resolve mo la. Ayan, Diba, ganyan ka, ano yan? Ganyan ka... Hands-on. Hands-on. Ayan. Especially, ito special mention ko rin. Lagi ko rin nakikita na kaantabay ng Mayor Carl, si Sir Ansel. Ayan, Diba? Ansel. No, wala yung problema, wala ito po i-text to, nitan lang tampol. Sir Ansel, good morning. Talagang ano rin yan. Hands-on din yan. Hands-on din sa mga trabaho. Siya rin yung isa sa mga nagmo-monitor sa mga ginagawang pagpapaganda, pag-aayos, pagbibuild ng Balon Mapandan, Inaron Mapandan. Ayan, good morning kay Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Calasiao. Siyempre si Suntobi Kagawad, Alvin de Vera de Guzman. Mayari ka, gagawa mo lang Kagawad. Si Kagawad Junjun Gabrielio, good morning. Tan si Kagawad Dominador Episcopi. Ayan, good morning. Meron tayong kuan dito, pero bukas na natin talakayin ito, no, itong pinadala dito, na reklamo. Meron daw kuan nag-a-apply ng trabaho pero hindi siya tinanggap dahil sa edad. Bukas na tatalakayin namin ito. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. At magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Bakteryon Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At siyempre dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan na susunod palatuntunan, Diknaay Balay ng kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na